Jesus is coming again program. Jesus is coming again program. Isang programa na naglalayong dalhin ang pag-asa, biyaya, pag-ibig at kaligtasang handog ng dakilang Diyos sa bawat isang sa Kanya ay sumasampalataya. Jesus is coming again program. Jesus ay darating at di magluluwat siya'y darating. Kaibigan, tumandakang siya ay salubungin. Inyong makakasama at mapapakinggan, Evangelist Cesar Diaz Dizon Jr. sa ating Jesus is coming again program. Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa lahat ng ating mga kapatid at mga kaibigan na patuloy pong sumusubaybay sa ating pong Jesus is Coming Again Ministry. Sa muli po, aking pinasasalamatan ang bawat isa sa inyo na patuloy pong sumusubaybay at nakikinig, nagsishare, nag-watch party at nag-subscribe. Sa inyo pong pag-subscribe mga kapatid, makakatulong kayo sa ating pong ministeryo at aking hinihiling sa dakilang Panginoon na kayo po ay patuloy din namang pagpapalain habang ang ating pong programa ay patuloy din po nating isinishare ang Diyos nawa ng langit ang magpala sa bawat isa sa atin. Ang ating pong topiko ngayon mga kapatid ay napakaganda. Paganda ng paganda ang ating pong mga topiko at yan po ang ating pag-uusapan ngayong gabi. Ngunit bago po yan, akin muna pong batiin ang ating mga kapatid, ang ating pong mga early birds na kung saan ay nagpadala po mga kapatid ng kanila pong mga pagbati. Ang pinakauna talaga, ang pinakauna na nag-message sa atin ay si Brother Ariel Hiponia. Ako nga sana ay mag-welcome you all. Kaya lang naunahan niya ako ng pindot, unang-una po talaga siya. So Brother Ariel Hiponia, God bless you kapatid. Okay? Atin pong binabati mga kapatid din naman si Elizabeth, si Elisa Basilio Acob, Anita Milliares, si Yong Stigson. Alright, si Consentitia Geografia, watching din po naman Joby Bolaño Barbudo, Jimmy Vergado, si Antonio Panesa. Ito pong si Brother Antonio Panesa, noon pa man din ay sumusubaybay talaga ito sa ating programa. Si Mercy Valdez Guarin sa Texas mga kapatid, God bless you po. Then Cross Ayan Minia. Okay. So ito pa lang si Brother Sister Gugapia ay Valencia Bukidnon. Arsenio Silang, siguro kamag-anak din ni Jigo Silang, ha? Mila Villar, God bless you kapatid. Love Pink. Okay, God bless you. Si Cross Ayan Minya, siya po ay tagala Huerta, Paranaque City. Jomar Jerez, Hispaniola, Palawan. Jomer Tayhun, God bless you. Edna Nisperos, ito po ay lagi talaga ito, hindi ito nawawala si Sister Edna Nisperos, mga kapatid. At gayon naman si Jewel Baltazar. Akin pong pinasasalamatan ang bawat isa sa inyo mga kapatid sa patuloy po ninyong pagsubaybay sa atin pong Jesus is Coming Again Ministry. Ang Diyos po ng langit ang magpala po sa inyong lahat. Akin din pong binabati ang ating pong mga kapatiran na nandito po sa The Light Church International of the Seventh-day Adventists. Akin pong binabati ang Fernandez Family, Gistril Baguen Family, Papang Lalay Baguen Family, ganun din po ang Sardinio Family, okay, kay Brother Del Salarda and Family, binabati ko rin po naman ang pamilya ni Brother Alvin Makabuhay and Family. Alright, ni John Ray Makabuhay and Family. Gayon din po naman, binabati ko mga kapatid si Kuya Shem Postrero and Family at ang kanya pong may bahay nandyan po ngayon sa Bukidnon. Akin din pong binabati
ang pamilya ni Ate Malo, ha? Wijiniaki, tama po bang pagka-pronounce ko pagkasabi ko? At kila ni Mamang Papa Dilio, yan po sa dako ng Mangagoy sa Agusan. Ang Diyos po magpala sa inyong lahat. Kay Danny Masayon and family, God bless inyo mga kapatid. Kay Brother Mark Santiago and family, at sa mga kapatiran po natin, lahat-lahat, mga kapatid, katulad kila ni Ate Aning at Ate Lingling Rituya, kay Brother and Sister Punay, Joel Punay and family, sa lahat ng ating mga kapatid na patuloy pong sumusubaybay, ang Diyos ng langit nawa ang magpala sa ating lahat, mga kapatid ko. Di ko man po mabanggit kayong lahat, basta kayo pong lahat ay aking minamahal, kayo pong lahat ay aking binabati. Nakikita ko ngayong gabi si Tatay Ted's Duty. Okay. Nakikinig si Napapang Lalay ngayon, ang Diyos nawa ng langit ang magpala po sa inyong lahat. In general, binabati natin ang lahat na dito po sa United States of America, sa buong Europa, mga kapatiran po natin sa buong lalawigan ng Palawan, Luzon, Visayas at Mindanao. Tayo po mga kapatid ay meron pong magandang talakayan po ngayon. Ito po mga kapatid, sa totoo lang, kung pangilabutan kayo sa chapter 2 ng Daniel, itong chapter 7 ng Daniel, mga kapatid, ay tiyak pangangalabot. Talagang mangingilabot kayo. Tayo muna po'y manalangin pa as ating panimula. Dakilang Diyos, salamat po sa pagkakataon na inyong pinagkaloob sa amin. Salamat sa inyong pag-ibig at salamat sa inyong kabutihan. Salamat sa inyong kagandang loob. Purihin po kayo, Ama. Sa inyo po kami humihiling at dumadalangin na inyo pong patnubayan. Pagpalain po ang bawat isa sa amin. Hari nawa, Panginoon, kami ay inyo pong lukuban ng katalinuhan at kapangyarihan ng Santong Espiritu, lalo tigit ang mga nananaliksik ng katotohanan. Mga kaibigan namin, kaibayo sa pananampalatay, hindi mga Seventh-day Adventists, ngunit Panginoon, sila po ay nagagalak at masayang nanunood sa inyo pong programa ay pagpalain nawa, Panginoon. Salamat po ng marami sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Okay, mga kapatid. Atin pong pinapasalamatan ang bawat isa na nanonood po sa buong Asia at sa buong Africa, mga kapatid. Kahit pa po sa Russia, may mga kapatiran tayo dyan nanonood, nagme-message sa atin. Kawawa naman, mga kapatid, kasi gera pa rin nila hanggang ngayon ay talagang nagpapatuloy pa. Ano mo? Okay, si Brother Ramil Castor, gayon si Marilyn Ondasan Isko Intaler. Hindi ko, sana tama yung pagkabasa ko, mga kapatid, ha? Sana naman. Okay, si Antoinette Pasubilio. God bless you all. Okay, tayo po ngayon ay dadako na sa atin pong pag-aaral. Ngayon, mga kapatid, fasten your seatbelt. Atin pong pag-aralan ang salita ng Panginoon ngayong gabi sa atin pong pag-aaral. Our topic tonight, in our amazing wonders of ancient Bible prophecies, walang iba, Daniel chapter 7, the four great beasts of Revelation of Daniel 7. Kagabi, mga kapatid, ay atin pong napag-aralan ang patungkol sa Daniel Kapitulo 2. Ito naman ay patungkol sa napakalaking larawan. At kung atin pong titingnan, ang ulong ginto ay siyang Babylonia, ang dibdib Medo-Persia, ang kanyang tiyan papatungong hita, ito po ay Greece, ang kasunod po naman ay Rome, at ang Rome ay hindi po nagapi bagkos sila po ay nagkabahabahagi sa 10 mga bansa sa Western Europe. Kung atin pong tingnan, siyang kumakatawan sa 10 mga daliri sa 2 mga paang pinaghalong putik na luto at bakal. Ang Babylonia, mga kapatid, ay siya pong kumakatawan sa ulong ginto. Ngunit galing po, mga kapatid, sa paa hanggang patungo sa ulong ginto, ito po ay nabasag sa isang napakalaking bato. Ang punto ay ang ulong ginto
na kumakatawan kay Haring Nabucodonosor sa bansang Babylonia, ito po'y nangyari at natupad na noong 605. Then, sinalakay ang Babylonia ng Medo-Persia sa panguna ni Cyrus at Darius, the Persians and the Medians, na siyang kumakatawan naman, mga kapatid, sa pila. Ang ikatlo ay ang Gresya, na ang hari si Alexander the Great, anak ni King Philip II ng Macedonia, ang kumakatawan sa bronze, mga kapatid, or tanso. Natupad na rin po ito. At ang pang-apat na bansa ay ang Roma na pinangungunahan ng mga Caesar, na siyang kumakatawan sa tinatawag nating bakal. At ang pinakahuli, bahagi ng larawang ito ay ang dalawang mga paa na mayroong 10 mga daliri na kumakatawan naman sa 10 mabalasik na mga bansa na nangyari sa bansang Europa. At yan po ang presente nating kapanahunan ngayon. Na kumakatawan ito, mga kapatid, sa buong mundo, pero tumutukoy ito specifically sa England, sa Italy, sa Portugal, sa Spain. Ang mga bansa ito ay eksistido sa ating kapanahunan ngayon at daratdan ng Panginoon ang buong sanglibutan na siyang bato, na ang ibig sabihin, ito'y paghahatol, ito'y paghuhukom, ito'y pagbigay husga sang-ayon sa gawa ng kamay ng tao. Ang Biblia ay nagsasabi sa atin, Jesus is coming again. Yan po, mga kapatid, ang pinakapunto kung bakit atin pong inilagay sa atin pong programa ang Jesus is coming again media ministry. Sa paraang katulad nito ay akin pong ipinaaabot sa inyo, mga kapatid, na ang salita ng Panginoon ay totoo at hindi po lilipas na walang kapangyarihan. Ang Daniel chapter 2, ang nanaginip po dito ay ang Haring Nabucodonosor. Ang Haring Nabucodonosor ang dakilang hari sa kanyang kapanahunan, ngunit ito po'y nagapi. Ngunit kaiba ang ating pag-aralan ngayon, sapagkat ang mismong nagkaroon ng panaginip ay si Daniel mismo. Ang una, ang hari. Ang ikalawa, si Daniel. Atin pong iwanan ang kasaysayan ng Daniel 2 at dito tayo papasok sa kasaysayang mismo ang alagad ng Panginoon ang nagkaroon ng panaginip. Ang chapter 7 at saka chapter 2 halos magkapareho lamang. Pero mas mahaba ang kwento ng chapter 7. Kung ang ginagamit ay mga metal, dito, mga kapatid, sa Daniel chapter 2, ang ginagamit naman sa Daniel chapter 7 ay walang iba kundi mga animals naman. Kung inyo pong titingnan, mahal kong mga kapatid, ang Daniel chapter 7 ay isinasalarawan din ni Apostol Juan sa aklat ng Apokalipsis. Kung ano ang kanyang binanggit dito sa kanyang pangitain sa Apokalipsis, ay siya din po namang ating pag-aaralan ngayon. Huwag niyo pong kalimutan, atin pong babalikan ito mamaya, pero atin muna pong basahin. Iba ang Daniel sa Revelation. Bagamat pareho silang propeta, pareho silang may pangitain, pero hindi sila nagkukopyahan. Pero mga kapatid, makita mo ang talagang tugma at angkop na kung saan, kung anuman ang panaginip na napanaginipan ni Daniel, ay nakita rin ni Apostol Juan sa isla ng Patmos ang napakalaking hayop na ito. Ayon po sa Revelation 13 verse 2, at ang hayop na aking nakita ay katulad ng leopardo. Sa akin makakita ng hayop na katulad ng leopardo, at ang kanyang mga paa ay gaya ng uso, at ang kanyang bibig ay gaya ng bibig ng leon, at ibinigay sa kanya ng dragon ang kanyang number 1, kapangyarihan, ikalawa, luklukan, ikatlo, kapamahalaan. Ibig sabihin, power, throne and titles. Dito ating makita, mga kapatid, ayon sa Biblia, na ang hayop na ito, iisa lang nga ang kanyang katawan na leopardo. Pero mga kapatid, ang kanyang mga paa naman ay paa ng uso, habang ang kanya naman pong mga bibig ay katulad ng isang leon. Ibig sabihin, ang animals nito ay di mo pwedeng sabing leon lang, tigre lamang, o kaya leopardo or uso. Ito po'y combination ng kapangyarihan na kung sa Biblia ay atin pong titinan, ito po.
Sa Daniel chapter 7, ito ang nakita ni Propeta Daniel. Pero bago po yan, bibigyan ko kayo ng Bible symbolism para po inyong makita at hindi kayo mahirapan. Pag sinabi po ng Biblia, dagat, dagat na hinahalugay ng malakas na hangin, ang ibig sabihin ng dagat o tubig, tao. Pagka ang dagat ay hinahalugay, mga kapatid, at ang simbuyoy gayon na lamang, Apokalipsis 17, talatang 15, ito'y kumakatawan sa dagat, mga tao na mayroong malaking digmaan o kaguluhan. Sa Biblia naman, ang hangin ay kumakatawan sa digmaan. Jeremiah 49:36-37. Pagka binanggit ng Biblia ang salitang hayop o mga hayop, ang ibig sabihin nito ay mga karian, or political powers, or kings, or kingdoms. So tatlo po dito, mga kapatid, ang mga Bible symbolism na atin pong tandaan. Dagat, ibig sabihin tubig, mga tao; hangin, ibig sabihin digmaan; at mga hayop, ibig sabihin mga karian. Atin pong tingnan. Isang gabi noon, si Daniel po ay nagkaroon ng pangitain. Sa pangitain kanyang nakita, kanya pong nakita, mga kapatid, ang isang malaking leon. Pero ang leong ito'y kaiba, very obvious naman. Sapagkat libang napakalaki niya, nakita niya po na meron itong dalawang pakpak ng agila. Ayon po sa sinabi niya sa talatang 2 at 3, may nakita ako sa aking pangitain, sa kinagabihan, at narito ang apat na hangin ng langit ay nagsisihip sa malaking dagat. So napansin niyo, mga kapatid, dito, tatlong bagay dito po ang nangyayari. Ang binanggit po sa atin ng Biblia ay hayop, tapos binanggit din po niya ang hangin, at binanggit din po niya ang dagat. So ang tatlong simbolismo, mga kapatid, ay nandito na. Nandito po yung hayop, nandito din po, mga kapatid, ang hangin, at ang dagat na akin pong binanggit kanina na sinabi po sa atin ng kasulatan. Ngayon, ituloy po natin. Sinabi po sa atin at ang apat na malalaking hayop na magkakaiba ay nagsiyahon mula sa dagat. So ibig sabihin, pag sinabing dagat, hindi literal. Kasi ang sabi ng iba, anong klaseng pangitain yan? Nang galing sa dagat ang leon? Kundi yan ba naman ang alunod ay paano na lang? So mga kapatid, pag sinabing ng dagat, ibig sabihin tao, grupo ng malaki madlang tao. At binanggit din pong hangin, at ang hangin na ito humahalugay sa tubig, at ang tubig na ito, mga kapatid, kasama ng hangin at ang mga hayop, ito'y simbolismo ng mga bagay at mga pangyayari. Okay, tuloy-tuloy natin. Akin lang pong dandahanin ito, mga kapatid, para inyo pong maunawaan ng lubos. Itong nakita ni Daniel. Ang una ay gaya ng leon. Sa ano daw una niya nakita? Isang leon. At may mga pakpak ng agila. Aking minasdan hanggang sa ang mga pakpak niya ay nahugot. Mga kapatid, ang nakita po ni Daniel, una ay ang leon. Ang leon sa kasaysayan ay kumakatawan po ito sa bansang Babylonia. Una, ang ulo mismo ay ginto. Ang unang ginto na kumakatawan sa Babylonia ay siya din pong kumakatawan sa unang hayop sa Kapitulo 7 ng Daniel. Sa Kapitulo 2, ginto ang kumakatawan sa Babylonia. Totoo naman. Kasi ang Babylonia ay napakayaman ng ginto, ang tawag sa kanila ay The Golden Kingdom. Habang sa Daniel chapter 7 naman, nakita ni Daniel at ang hayop pong ito ay isang agila na may isang leon na may dalawang pakpak ng agila. Ang Daniel chapter 2 at ang Daniel chapter 7 na leon at ang Daniel chapter 2 na ginto, isa lang ang bansa na kanyang tinutukoy, Babylonia. Ang Babylonia ang tinawag The Golden Kingdom or The Lion Kingdom with Wings ay nagahari noong 605 hanggang 539 D5 pinanganak ang Kristo. In short, napakahaba ng panahon at malawig na panahon ang paghahari nitong kaharian ng Babylonia. Itong Babylonia, mga kapatid, kahit pa ating mapuntahan ngayon at makita natin sa mga museum na ang Babylonia ay kinakatawanan ng ganitong klaseng emblem. Ibig sabihin, mismo ang tinatawag nating Babylonia, ang pinakalogo nila, mga kapatid, ay walang iba kundi leon
na may pakpak. Pagpasok mo palang sa karian nila, may leon sa kaliwat kanan na may pakpak. Pagdating doon sa loob, mismo ang mga walls nila at malalaking buildings, mga kapatid, may nakalagay na mga leon na kung saan ang mga leong ito ay kumakatawan sa bansang Babylonia. Kita po ninyo, ang Panginoon pagka nagbigay po ng pangitain o dreams, ito mga kapatid ay napakalinaw na hindi ito tsamba-tsamba lamang, kundi mismo binanggit ng kasulatan at ito'y totoo at ang pag-aaninaw ay tapat at may katotohanan. So kung bakit ito'y pinakita ng Diyos na nakita ang unang animal, walang iba kundi kumakatawan sa bansang Babylonia, sapagkat ang bansang Babylonia ay kinakatawan ng isang leon na may pakpak. Halimbawa kapatid, sa iyong pag-alam, anong bansa ang kumakatawan sa dragon? Tama, sa ating panahon ngayon, tinawag na China. Ano namang bansa ang kumakatawan, mga kapatid, sa tinatawag nating agila? Correct, United States of America. Ano naman bansa ang kumakatawan sa uso sa ating panahon ngayon? Tama po, Russia. Ano naman bansa ang kumakatawan, mga kapatid, sa kangaroo? Tama, Australia. Ano naman bansa ang kumakatawan, mga kapatid, sa unggoy? Sabi ng iba, bilis agad sumagot eh, Philippines. Alright, dinabali kung ano man. Basta ang punto sa ating pong kapanahunan ngayon, kahit pa mga bansa ay kinakatawanan at sinisigasigan ng tinatawag nating mga animal. Same story din po sa Old Testament. Ang Biblia ay nagsasabi sa atin na itong mga ito ay nangyari at naganap at madaling matuntun sapagkat ang Biblia nagsabi. Ang ibang mga tao ay nagsasabi na ang Biblia na nagsasalita patungkol sa prophecy ay depende na lamang sa iyo kung paano mo yan i-interpret at kung anong kahulugan. Kapatid, hindi po po pwede na yan. Bakit? In the first place, sino po ang nagbigay ng pangitain? Diyos. Sino nagbigay ng simbolismo? Diyos. Sino po ang magbibigay ng kahulugan? Of course, Diyos. Hindi pwede ang tao ang siyang huhula-hula at bibintot-bintotin lamang kung anong kahulugan sapagkat hindi papayag ang Diyos niyan. Bakit? Ang Diyos kasi ay may layunin siya kung bakit ito ibinibigay. Ito ay mga bagay na mangyayari sa huling mga panahon at ito ngay nangyari't naganap ang pagkasunod-sunod ng lahat ng mga ito. Ang Biblia, mga kapatid, ay nagpatuloy. Sa Daniel chapter 2, metals ang mga ginagamit na simbolismo. Habang sa Daniel chapter 7, ang ginamit na simbolismo walang iba kundi mga animals. In short, ito po ang tinatawag na head of gold ay kumakatawan din naman sa the Lion Kingdom na isa lamang bansa ang tinutukoy, the Kingdom of Babylon. Kung inyo pong pansinin, mga kapatid, sa Biblia, sinasabi sa atin na ang ikalawang hayop na nakita ni Daniel ay isang napakalaking uso. At ang napakalaking usok ito, mga kapatid, may tangi-tangi siyang tatlong mga tadyang. Anong ibig sabihin nito? Well, in fact, ang usok pong ito, kung lumakad, mas mataas ang kanyang kanang balikat kaysa kaliwa. Ano ang ibig sabihin nito? Ito po, mga kapatid. Ayon sa pangitain ni Daniel, sabi niya, at narito ang ibang hayop na ikalawa ng ating pinag-usapan, na gaya ng isang uso at lumitaw sa isang tagiliran at tatlong tadyang ang nasa kanyang bibig sa pagitan ng kanyang mga ngipin. Ibig sabihin, tatlong mga tadyang ang tangay-tangay ng napakalaking uso. Ang sabi po sa atin ng kasulatan, siya po ay luluray ng napakaraming laman at magtigis ng napakaraming dugo. Ang Biblia ay nagsabi sa atin na ang Biblia ay nagsasabi na ang ikalawang hayop ay walang iba kundi uso. Ang uso pong ito, mga kapatid, ay kumakatawan sa Medo-Persia o Persian's Kingdom. Bakit po tagilid ito kung lubakad? Sapagkat itong kanan ay kumakatawan sa Persia, ang isa naman ay kumakatawan sa Media o sa Medes o the Medes Kingdom. Kung inyo pong papansinin, mahal kong makapatid, ito kasing Media at Persia ay dalawang Persang pinag-isa kay Cyrus at Darius. Ang dalawang ito ay mag-angkel. Ang dalawang mag-angkel nito ay nagkaisang sinalakay nila
ang Babylonia noong 539, nagapi ito sila. Kung inyo pong papansinin, ayon po sa kasulatan, ang uso pong ito na may tatlong tadyang ay kumakatawan sa tatlong bansang na sakop ng Medo at Persia. Ito pong Daniel chapter 2 na kumakatawan sa dalawang bisig na pinag-isang ganyan, mga kapatid, ay kumakatawan ito sa Medo at Persia. Isang panahon po noon, ako po ay nag-crusade sa Iloilo. At alam po ninyo, mga kapatid, ako po ay nagtanong sa mga taong nandoon. Akin mo nang hilungguin sandali, ha? Sabi ko po, mga kapatid, sa wikang Ilonggo, sabi ko, maayong agabi sa inyo tanan, mga kauturan, ha? May pamangkot ako sa inyo, sino gani makasabat sa ngapang nga pamangkot, may padya ako gatag sa iya, ha? May premyo ako nga gatag sa iya. Ano bala ang kamangdanan nga dako-dako nga laragway nga makakulugmat katama, gamo sila, ho? Ano bala ang katuyuan, tinga gamo na siya. Ba, may isang matanda pong tumayo. Ang ibig sabihin ko ay ganito, ano ba ang kadahilan na kung bakit ang isang napakalaking kakilaglabot na larawang ito ay nakahalukip-kip ang dalawa niyang mga bisig? Alam niyo, kapatid, may isang matandang sumagot. Sabi niya, ako masabat, ako sa pamangkot mo, simple lang na iya. Ti ano ang sagot mo sina nanay, tatay? Sabi niya, balaan mo, wala bayo, kundi gintong nawan, amun ang gaamo na siya, ho? Alam nyo, mga kapatid, sabi niya, nilalamig nga daw kasi ang ribultong ito, kaya mga kapatid, siya po ay nagaganyan. Wala pong buhay ito. Ang ibig sabihin lamang po nito, mga kapatid, ay Medians and the Persians, pinag-isa at naging isang bansa na ito'y sumalakay noong 539. Ito rin po ang ikalawang bansa na kumakatawan sa uso. Ang tatlong tadyang naman, mga kapatid, na kung saan ay tangay-tangay nila, ito yung mga bansa na kung saan kanilang natalo. Ang Lydia, ang Ehipto, at ang Libya. Dahilan po dito, lumawak ang teritoryo ng Medo-Persia. Dahilan din dito, mga kapatid, nakita ang ikatlong animals or hayop na kagilagilalas. At ito naman ay isang napakalaking leopardo. Alam niyo kung masalubong niyo ang ganitong klaseng hayop, mga kapatid. Apat ang ulo, tapos apat ang papak. Palibas ay hindi tayo nakakita ng ganito itong masalubong mo sa kalsada. Titiyakin ko sa inyo, tatakbo kayong mawala ng espiritu sa takot marahil. Ngayon, ang Daniel nito ay nakita niya sa ikatlo ng kanyang pangitain. Ito ang sinabi niya, pagkatapos nito'y tumingin ako at narito ang iba. Kasunod na naman, gaya ng isang leopardo na meron sa likod niya o na apat na pakpak ng ibon. Ang ikatlo pala, mga kapatid, ay leopardo. Kung ang leon ay may pakpak dalawa, iyon ay pakpak ng agila, ito namang pakpak nito ay apat. Ang Biblia ay nagsabi sa atin na ito po ay ang leopardo. Now, tingnan po ninyo pagka-leopardo. Ang leopardo ay isa sa pinakamabilis na hayop. Plus, may pakpak pa, mga kapatid. Ibig sabihin, napakabilis po ito ay sasakop ng mga bansa. Sa kasaysayan po, itong sinabi sa talatang 6, ang hayop ay meron din namang apat na ulo at binigyan siya ng kapangyarihan. So, mayroon siyang power or authority. Ito po ay kumakatawan sa bansa ng Grisya, ng hari at naging emperador. Eventually, kanyang dineclare na siya ay Diyos. Walang iba si Alexander the Great na anak ni King Philip II ng Macedonia. Ang ito pong grupo or isang hari na si Alexander the Great na may apat na mga generals na si Leucos, Lysimachus, si Ptolemy at Cassander, ang siya pong naghari noong 331, sinalakay ang Medo-Persia, natalo ito at nagapi ng gayo na lamang. Siya po ang pinakabata na conqueror sa kanyang kapanahunan. Umiyak na lamang siya sapagkat wala na pong lumalaban pa sa kanya. Ang Biblia ay nagsasabi sa atin na ito pong animal na ito or itong hayop na ito ay kumakatawan sa ikatlong bansa. Dito sa Daniel 2, siya naman po yung tinatawag nating bronze or tanso. Apat na mga
ulo ay kumakatawan sa apat na mga generals ni Alexander the Great na si Leucos, Lysimachus, si Ptolemy at si Cassander. Cassander, si Leucos, Lysimachus, Ptolemy, apat na mga generals, mga kapatid, ang kasama niya. At sa panahon pong ito'y naging mas malawak pa ang bansang kanilang mga nasakop hanggang umabot sila sa Mediterranean Sea. Dito ating makita noong 331, mga kapatid, naging makapangyarihan siya. Napansin po ba ninyo na meron din pong taon na sila po'y nagapi? Noong namatay si Alexander the Great, mga kapatid, sa edad na 33, ang apat na mga generals, bawat isa sa kanila ay gustong maging hari. Gusto ni Seleucus maging hari, ayaw pumayag ang tatlo. Gusto ni Cassander maging hari, ayaw pumayag pa ang tatlo. Gusto naman ni Lysimachus maging hari, ayaw pumayag naman ang tatlo. Gusto naman, mga kapatid, ni Ptolemy, ayaw pumayag ang tatlo. In short, ang ginawa nila, hinati nila ang bansang Grisya sa apat. Dahilan dito, mga kapatid, naging madali para po sa kasunod na karian na isa-isa silang ginapi sa bansa na ikaapat na mas nakakatakot kasi walang pangalan, pinangalanan na lamang ni Daniel na kakilakilabot na hayop. Kung sa Ilunggo pa, makakulugmat katama, kag makangilidlisgid katama. Kung inyo pong pansinin, mga kapatid, ito pong tinatawag natin ikaapat na hayop na nakita ni Daniel sa talatang 7, kapitulo 7 ng Daniel, ito ang kanyang tinuringan. At narito, ang ikaapat na hayop, kakilakilabot at makapangyarihan at totoong malakas at may malalaking mga ngiping bakal. Pansin ninyo, mga kapatid, malaki na, malakas na, may ngiping bakal pa, ang ikaapat nito walang pangalan. Una, leon. Ikalawa, uso. Ikatlo, leopardo. May pangalan, may pagkakilanlan. Itong pang-apat kaiba. Pinangalanan na lang po itong kakilakilabot at makapangyarihan. At merong ngiping bakal. Sinabi po sa atin na ito po ang kakilakilabot na hayop. Patuloy, talatang 7. Nananakmal at lumuluray at niyuyurakan ng kanyang mga paa ang nalabi. At kaiba sa lahat ng mga hayop. Sa lahat na hayop, una sa kanya. At siya ay may 10 sungay. Ito mas delikado. Saan kay makita ng hayop na ganitong itsura? 10 sungay meron siya. Kapatid ko, at kaibigan, kung inyo pong papansinin, Bible is full of symbolism. Marami po itong sinisimbolohan. Sa Biblia, pagka propesiyang pag-uusapan, pagka binanggit, kapatid, ay ulo o kaya mga sungay, ito po'y kumakatawan sa mga kings or kingdoms or divisions of kingdoms or political power. Kung inyo pong papansinin, ito pong sungay na ito ay kumakatawan ito, mga kapatid, sa karian na kung saan kumakatawan sa karian ng Roma. Kung inyo pong mapansin, 168 BC at ito pong kapangyarihan niya, mga kapatid, ay nagpatuloy noong 476. Ang bansang ito ay pinangungunahan ni Julius Caesar, mansan man din siya na po'y naging emperador ng Roma. Ang Roma pong ito ay tinatawag na the pagan Rome, na kung saan dito rin po nanggaling ang Papa ng Roma or Santo Papa ng Roma. Isa lang ang bansang pinanggalingan nila kung saan sila nanggaling. Ito pong bansang Romang pagano ay naging makapangyarihan, ikaapat na hayop sa kasulatan. Ito pong pagan Rome, mga kapatid, ang siyang kumakatawan sa Kapitulo 2 ng Daniel na mga binting bakal. Napansin po ninyo sa Kapitulo 2, bakal ang kinakatawanan ni kaapat ng bansa. Habang sinabi naman sa Kapitulo 7 ng Daniel, ang mga ngipin nito'y bakal, magkapariho lang ang kanila po, mga kapatid, paglarawan ng mga bagay na mga ito. Kung inyo pong mapansin, pati yung dalawang mga paa, may 10 mga daliri ay pinaghalong putik na luto at bakal. Ibig sabihin, galing hita, pababa, mga kapatid, sa mga binti nito, bakal ito, kaya nga lamang, meron pong pinaghalong putik at bakal ang dalawang mga paa. Kung inyo pong pansinin, merong 10 mga daliri sa chapter 2 ng Daniel. Habang sa chapter 7 naman, isa lamang ang katawan, pero mga kapatid, may 10 sungay. Napansin po ba ninyo? 10 mga daliri, 10 mga sungay.
10 mga sungay, 10 mga daliri. Kung inyo pong pansinin mga kapatid, meron pong principle sa tinatawag nating pag-aaral ng prophecy na tinatawag mga kapatid, repetition in expansion. Anong ibig sabihin ng repetition in expansion? Ibig sabihin mga kapatid, ang chapter 2, na-repeat lamang, naulit lang sa chapter 7. At bakit may sinabing expansion? Sapagkat sa chapter 7, ang meaning niya at paglalarawan nito ay mas expanded siya, mas malawak siya. Kung inyo pong titingnan, ang meaning nito mga kapatid ay mas malawak. Kasi sa Daniel chapter 2, makita mong ulog ginto, pila, tanso, bakal at 10 mga daliri. Ito ang kanyang paglalarawan. Habang dito naman mga kapatid ay walang iba. Isang katawan, may 10 sungay, pero ayon sa chapter 7, ito ang dugtong. Ang tatlong sungay sa gitna, nahugot mula sa mga ugat nito, ang ikalawa, may lumabas na sungay. Ikatlo, ang sungay nito may mata at may bibig ng tao, at ang sungay na maliit na lumaki higit kaysa mga naunang sungay sa kanya, at ang sungay nito na lumaki na may mata at bibig na nagsasalita ng makapangyarihan, sinabihan po tayo ng kasulatan. Ito mga kapatid ay siyang may kapangyarihan, binago ang kautusan ng Diyos. Sa halip Sabado, ginawang Linggo. Sa halip na huwag sumamba sa mga ribulto at larawan, ito ang pangunahin nilang sinasamba. Ito'y ating mapag-aralan mga kapatid. So ganun naman, ganun na. Ayon sa Biblia, may tinatawag repetition and expansion. Yan po'y prinsipyo sa pag-aaral ng propesya. Kung inyo pong papansinin, ang bansa na kumakatawan sa bakal ay siya pong bansang kumakatawan sa ika-apat na hayop na tinawag na lamang kakilakilabot na hayop ayon sa paglarawan ni Propeta Daniel. Kung inyo pong papansinin sa talatang 24, ito naman ang sinabi ng talata. At tungkol sa 10 sungay, mula sa karyang ito ay 10 hari ang babangon, at ang isa'y babangong kasunod nila. Pansinin nyo kapatid, ilan po dang sungay? 10. Alin po daw ang kinakatawan ng 10 sungay? 10 hari. Pero may babangong isa. May babangong isa kasunod nila. Ibig sabihin, nauna muna ito, may sumunod na isang sungay. At siya'y magiging kaiba kaysa mga una, at kanyang ibabagsak ang tatlong hari. Ibig sabihin, ang tatlong hari o karyang ito ay ibabagsak ng sungay na maliit na lumaking higit na makapangyarihan sa mga una na mga sungay na kumakatawan sa mga bansa o karian sa katawang isa lamang. Roma po ito lahat. Ibig sabihin, para itong octopus, kung ang octopus ay merong 10 gaway-gaway, isa lang ang katawan, pero may gaway-gaway na 10. Ibig sabihin, ang 10 sungay ay isa lamang bansa ang kinakatawanan. Roma din po naman, pero nabahagi sa 10 pagkabahagi. Pero tatlo sa mga sungay sa 10 nahugot buwat sa kanyang mga ugat, at ang tatlong ito ay nawala na. So ang natira, 7 na lamang. Sa 7 natira, may lumabas na maliit na sungay. Ang sabi po sa atin mga kapatid ng Daniel 7 verse 8, ang tawag nito, it would arise after the 7. In short, noong siya naging 7 na, pagkatapos lumabas siya, tinawag ito sa wikang Ingles, the little horn. Maliit na sungay. So itong ika-apat na bansa ay kumakatawan sa Roma. Pero ang Roma hindi nagapi. Hindi po sila sinalakay. Sila po'y nabasag sa 10 pagkabasag, at ito ang kumakatawan sa 10 mga daliri sa dalawang mga paa at 10 sungay sa kapitulo 7 ng Daniel. Same ang kanyang explanation, same ang kanyang meaning, pero ang pinagkaiba, ang maliit na sungay lumabas galing sa kagilagilalas na hayop. Ang hayop na ito ay merong 10 sungay, at sa 10 sungay lumabas mga kapatid ang maliit na sungay. Ayon po sa talatang 24, ito ang pagkasabi. At tungkol sa 10 sungay, mula sa karyang ito ay 10 hari ang babangon, at ang isa'y babangong kasunod nila. So malinaw po mga kapatid, ang tungkol sa mga sungay, sinabi na ang 10 mga sungay ay 10 mga karian, babangon. Ibig sabihin, linaw. Sabi ng iba, ang hirap namang pag-aralan ng prophecy.
Kapatid, sabihan ko kayo, I'm so sorry, hindi pa ako nagmamayabang. Hindi po mahirap pag-aralan ng prophecy. Una sa lahat, humiling tayo ng tulong sa Panginoon, hindi niya tayo pababayaan. Hindi niya po tayo pababayaan, bibigyan po niya tayo ng karunungan kung gusto po nating matuto. Ang Diyos kasi ang nagbigay ng pangitain. Ang Diyos din naman ang nagbibigay ng kahulugan ng pangitain. Ang iyo lamang gagawin, iyo lang pong basahin, iyong suriin, idalangin mo, tutulungan tayo ng Panginoon at hindi po niya tayo pababayaan. Andito naman, linaw eh, ang 10 mga sungay ay 10 mga hari. Ah, ang 10 sungay pala ay mga hari ang tinutukoy. Yes, mga kapatid. Ngayon, may sungay na maliit na susunod sa kanila. Ito ang sinabi ng kasulatan. 10 sungay, ang 3 mabunot, lalabas mga kapatid. Sa 10 horns na ito, ang 3 mahugot at ang 3 ito mga kapatid, mawala na at susunod ang talatang 24. At tungkol sa 10 sungay, mula sa karyang ito ay 10 hari ang babangon. At sinabi po mga kapatid, 10 sungay, 10 hari ang babangon sa kasaysayan. Now, kung inyo pong papansinin, ang 10 mga kingdoms na to or karyan ay nagpumpisa noong 476. Sa panahon din pong ito, ito yung tinatawag nating pagkawasak ng karyan ng Romang Pagano at naging 10 karian magkaiba-iba sa bawat isa. Kung inyong pansinin mga kapatid, ito pong 10 horns ay kumakatawan sa 10 divided kingdoms of Western Europe. Ito ay nasa Daniel Kapitulo 7, ang talata po'y 8. Ayon po sa Biblia, ito po yung mapa ng Europe noon. Ang Europe pong ito, mayroon pong 10 mabalasik na mga tribo na ang pangalan nilang lumang pangalan Alemani, Burgundians, Franks, Lombards, Saxon, Suevi, Visigoths, Herlo, Vandalo, at Ostrogodo. Ang Herlo, Vandalo, Ostrogodo, ayon sa kasaysayan, na wipe out ito mga kapatid. At alam nyo kung sino nag-wipe out? Ang kapangyarihan ng maliit na sungay, ito ang gumawa nito. Ang Alemani, ito na po yung Germany sa ating panahon ngayon. Ang Burgundians, ito po yung Swiss sa ating kapanahonan ngayon. Ang Franks, ito po yung France sa ating kapanahonan ngayon. Ang Lombards, ito po yung Italy sa ating kapanahonan. Ang Saxons, ito po yung English or England, mga kapatid. Ang Suevi or Suevi, ito po yung Portugal o lugar ng mga Portuguese. At ang Visigoths naman, ito po yung Spain or Spanya sa ating kapanahon ngayon. 10 ito siya. Ayon sa Biblia, 3 sungay galing po sa ugat nito, nahugot ito at lumusot ang maliit na sungay. Talatang 8. At aking pinagdidili-dili ang mga sungay at narito, sumibol sa gitna ng mga yaon ang ibang sungay, isang munti. Little horn, isang maliit na sungay. Ang 3 nahugot, ang little horn ang pumalit, pero ang little horn lumaki at lumaki at lumaki at lumaki ng higit sa lahat na kung inyo pong papansinin, mahal kong mga kapatid, siya'y nagiging mas malaki at higit na mas malaki kaysa mga nauna sa kanya. Itong maliit na sungay ang responsible na kung saan binago niya ang kautusan ng Diyos ayon na rin sa mabasa natin sa Daniel. Ang sabi po sa atin ng Biblia sa talatang 8, nasa harap niya ay 3 sa mga unang sungay ay nabunot sa mga ugat. Ang sinabi sa talatang 24, at siya ay magiging kaiba kaysa mga una at kanyang ibabagsak ang 3 hari. So yun po yung Herulai, Vandals, and the Ostrogoths. Kung inyo pong papansinin mga kapatid, ang maliit na sungay na ito, ay meron siyang kaibang power kasi ang power niya dalawa, religious na, political pa, political na, religious pa. Ito ang magandang tanong. Ano at saan sa kasaysayan ng lupa na may bansa na siya po ay may religious power na, may political power na. Pang-reliyoso na siya, pang-politika pa. Siya po ay isang bansang maliit pero makapangyarihan higit sa lahat. Wala na pong syudad sa balat ng lupa, kapatid, na city within the city. Maliit lang siya, pero isang syudad na makapangyarihan. Little horn lang siya, pero siyang makapangyarihan. Walang iba, mga kapatid, kundi ang Vatican City of Rome.
Kung inyo pong papansinin, ang Vatican City of Rome ay nasa sakop siya ng Italy. Pero hindi sa sakop ng Italy kasi independente siyang bansa na napakaliit lamang na bansa, kapatid. Ito mismo ang Vatican City of Rome. Meron silang political power. Meron din po silang power ng mga senators at iba pa. Siya po ay nagpapansyon bilang isang bansa at the same time religious power. So meron siyang political power at may religious power, kaya kaiba siya sa mga nangauna sa kanya. Bakit? Yung 10 mga sungay, eventually ang tatlo'y nakuha at 7 na lamang solidly, at sila'y tinawag secular power or power not religious, not even sanction or not even connected with religious power. Sa punto pong ito, ang maliit na sungay na lumaki, ito mga kapatid na may bibig at mga mata na nagbibigay ng katalinuhan at kapangyarihan, na ito'y maliit pa umpisa, pero ito'y lumaki at lumaki at lumaki ng gayon na lamang ayon sa kasaysayan. Ang maliit na sungay na ito na galing lang din po sa katawan ng isang dragon na kumakatawan sa pagan Rome, ang maliit na sungay, in short, pagan Rome din po siya. Pero may religious power siya. At narito sa sungay na ito ay may mga mata na parang mata ng tao at isang bibig na nagsasalita ng dakilang bagay. Ibig sabihin, mga pamumusong at kabulaanan. Ang maliit na sungay na naging makapangyarihang may mata tulad ng tao, ibig sabihin overseer siya. Nakikita niya siya ang mata at nakikita niyang lahat, at dahil dito, sinabi po sa atin mga kapatid na ang 10 mga daliri ay siyang kumakatawan sa 10 mga sungay, pero ang 3 na bunot, isang maliit ang sumibol at naging mas malaki higit siya sa lahat. In terms of political power and religious power. Ating tingnan mga kapatid, ayon po kung ating kuhanin ang buod ng lahat ng ito, ayon sa Biblia, ang kapangyarihan ng maliit na sungay, number 1, madali lang po natin ma-identify, bumangon mula sa mga sungay, 10 sungay galing sa Roma. Ibig sabihin, ang malaking katawan ng dragon na kumakatawan sa pagan Rome, ang maliit na sungay ay isa ring Romano. Pero galing sa kanya, lumusot ang maliit na ito. In short, ang maliit na sungay na ito ay hindi po basta kung ano, kundi isa po ay isang Romano din naman. Ang tinawag the little horn. Ikalawa, bumangon pagkatapos ng 10 sungay, pagkatapos ng pagkawatak-watak ng Roma. So nung nagkawatak-watak ang Roma at naging 10, at sa 10 pong ito, mahal ko mga kapatid at mga kaibigan, nabunot ang 3, sumunod ang maliit na sungay. So madali lang po ma-identify. Ang pangatlo mga kapatid ay walang iba, ito ang sabi, kakaiba sa mga 10 sungay, hindi lamang makapangyarihang politiko, kundi relihiyoso din naman. So dalawa ang power niya. Ito ngayon mga kapatid, nakakatuwa yan. Ako gusto ko yung history. Ano at sino sa mayroon sa kasaysayan na isang bansang maliit pero makapangyarihan? Isang bansang maliit na makapangyarihan pero dalawang power na kanyang bit-bit o dala. Religious na, political power pa. Isa lang kapatid sa buong mundo. Hindi pwedeng Amerika, hindi pwedeng Russia, hindi pwedeng ang China, hindi pwedeng kahit sa buong Inglaterra, kahit bansa pa mga kapatid sa Africa, kahit pa sa Asia, hindi po pwede. Isa lamang bansa na maliit lang ang syudad na kanyang hinahawakan, pero makapangyarihan siya sa buong sanglibutan. Isa lang po, Vatican City of Rome, kung saan nakaupo ang Santo Papa. Dalawang power ang hawak niya. Kung ang Papa sa Roma ay makakarating sa Pilipinas, siya mga kapatid tulad ng mga presidente sa ibang bansa, makakatanggap ng tinatawag na 21-gun salute. Bawat presidenteng bibisita ng isang bansa, may parangal mga kapatid, gagawin ang mga sundalo at magpapaputok 21 times. Ang tawag niya, 21-gun salute. Pagka ang Santo Papa bumisita sa Pilipinas, dapat wala siyang ganon. Pero bakit may ganon siyang pagsaludo ng bansang Pilipinas at kahit pa sa ibang bansa? Simple lang po mga kapatid, sapagkat hindi lamang siya ang Santo Papa ng reliyong Katoliko, mga kapatid na Romano, kundi at the same time, presidente din po siya at ulo ng Vatican City of Rome. Kaya ang power niya dalawa,
ang mga Espanyol ay dumating at ang mga Portugis sa Pilipinas. Napansin nyo ba ang Romano Katoliko, dalawa din ang power niya dala? Walang pinagkaiba. Kung hawakan niyang espada sa kanya pong puluan, ang mangyari mga kapatid, napakahaba, espada. Pero kung hawakan mo ang talim, kung itutok mo ng ganon, ito'y magiging cross. Ang Romano Katoliko nung dumating at tumahak sa Pilipinas, kahit pa po sa Peru mga kapatid, kahit pa po mga kapatid sa Mexico at iba pang mga bansang nasakop ng mga Romano Katoliko, dalawang power ang ginamit, religious and political. Dumating ang mga praile, ang mga monks, dumating ang mga madre, mga pare at iba pa, mga Jesuits at iba pa. Sila po ay religious power at the same time mga kapatid, dumating din po ang mga sundalo, dalawang pwersa. At ang pwersang ito iniwan sa Philippines. Bakit? Pagka ikaw mga kapatid ay hinalag bilang tiniente del barrio or kapitan, dalawa agad ang power mo. Hindi katulad ngayon. Pagka ikaw ang tiniente del barrio, kung ito yung simbahan ng Katoliko, ito yung plaza ng barangay, ang iyong hawak, barangay na, pati pa ang simbahan. Kaya kung makita nyo sa Pilipinas mga kapatid, kung nasaan ang simbahan ng Katoliko, nandoon ang plaza. Kung saan ang plaza, nandoon ang simbahan ng Katoliko. Malimit ganon at ganon sa Pilipinas. Halimbawa, sa amin po sa Palawan, sa San Jose, gitna po mga kapatid kalsada, pero dito yung barangay hall, dito po ang simbahan Katoliko. Pumunta ka mga kapatid, gayon din po naman sa lugar po ng, ang tawag nito, sa mismong bayan mga kapatid, nandun ang simbahan, makita mo rin ang plasang napakalaki. Anyway, kahit saan naman mga kapatid, kahit pa sa Valencia City, ha, nandyan po ang plaza sa harapan, sa unahan na po, nandyan ang Roman Catholic Church. Itong power niyang religious na plus political, ito lang ang tanging mayroong ganitong kapangyarihan sa buong mundo. Hindi po ito bago. Ito po'y luba na ngang estilo. Well, in fact, ginawa ito noon pa man. Ang ikaapat mga kapatid na tinutukoy na Little Horn, ito po yung tinanggal ang tatlong karian kakayahang makibaka. Ibig sabihin, mayroon din siyang mga sundalo. At ang kanya mga sundalo ang bumaka sa Herulay, Vandals, and Ostrogoths. Ang tatlong bansang ito, mga kapatid, ay ginapi niya. At nung ginapi niya, siya po'y umupo. At ang kanyang pangalan, hindi lamang Bishop of Rome, bandang muli tinawag sang Pontifex Maximus or Santo Papa. Panglima, mga matanggaya ng isang tao, simbolo ng karunungan at katalinuhan. Kung inyong pansinin, mga kapatid, ang Little Horn na ito, sakop din po siya ng Roma. Kasi ang katawan ay Roma. Nakakabit din po siya sa ulo ng dragon. Nakakabit din siya, mga kapatid, sa katawang ito. Kung inyo pong papansinin, ayon po sa Decline and Fall of the Roman Empire, Edward Gibbon, sabi niya, ang gold, the images of gold, silver, or brass that might serve to represent the nations and their kings were successively broken by the iron monarchy of Rome. So, ibig sabihin, ang gold lumipas na, ang silver lumipas na, ang brass lumipas na, ang kasunod, mga kapatid, ay ang monarchy ng bansang Roma. Ang Roma ay hindi sinalakay, bagkos siya ito'y nagkawatak-watak sa kanyang kapangyarihang di nagkaisa, nangyari ay ito ang sinabi ng Professor of History, University of Rome, Labianca. Sabi ni Labianca, when Constantine left Rome, he gave his seat to the pontiff. Pag sinabing pontiff, mga kapatid, ito yung Santo Papang diniklara niya. Kung inyo pong papansinin, ganito po yan. Si Constantino ay namumroblema na sa kanyang imperyo. Ang ginawa niya, para lamang hindi siya magapi o matalo, ang kanyang trono, kapangyarihan, at titulo, iniwan niya mga kapatid sa Bishop of Rome or Pontifex Maximus ng Rome na tinatawag nating Santo Papa sa ngayon. Nung nilisan ni Constantino ang kanyang trono sa Roma at siya pumunta sa Istanbul, Turkey na tinawag niya noong Constantinople, doon niya itinayo ang kanyang imperyo. Kung inyong papansinin mga kapatid, umalis siya, nagtayo kanya, ang trono niya ito ay ibinigay niya sa Pontifex Maximus, the Maxim, ang pinakamataas ng Roma, mahal ko mga kapatid. So ganito po ang nangyari, ibinigay ang upuan, ang set na yan, at sinabi to continue to the succession of the Caesars. Ang pagkasunod-sunod ng mga Caesar came the succession
of the Pontiff in Rome. Kung paano ang pagkasunod-sunod ng mga Cesar, tulad ni Tiberius Cesar, Augusto Cesar, Julius Cesar, at iba pang mga Cesar, bandang huli sa kanilang pagkasunod-sunod ay siya namang pagkasunod-sunod dugtong ng Santo Papa ng Roma. Sino may sabi? Labianca Professor of History, University of Rome. Ang Pontiff ay tumutuko ito sa Pontifex Maximus na tinawag ngayon Santo Papa. Pansin ninyo mga kapatid, ang Revelation 13 verse 2, ito yung sinabi ko sa inyo, huwag niyong kalimutan, kasi ito yung nakita ni Juan Revelador sa kanyang pangitan sa isla ng Patmos. Itong sinabi, at ang hayop na aking nakita ay katulad ng isang leopardo, at ang kanyang mga paa ay gaya ng sa uso, at ang kanyang bibig ay gaya ng bibig ng leon. So tatlong animals mga kapatid ang ating makitang isinalarawan dito. Nakakatakot nga naman, isang katawan lang tapos tatlo na klaseng uri ng hayop. Ang pang-apat tinawag nga siyang kagilagilalas sapagkat siya itong kabuuhan. Tuloy natin, at ibinigay sa kanya ng dragon. Ang dragon kapatid ay kumakatawan sa pagan Rome. Okay? Ang pagan Rome ang kumakatawan sa kagilagilalas na hayop. Ngayon, ang hayop na ito binigyan po ng dragon or ng pagano ng Roma. Nang ano? Tuloy natin. At binigay sa kanya ng dragon o ng Roma ang kanyang, number one, ang kapangyarihan ng dragon at ang kanyang luklukan at ang kanyang dakilang kapamalan. Tatlo ito kapatid. Kapangyarihan, luklukan at kapamalan. Alam nyo mga kapatid kong mga Adventista, kung pag-aralan lang po natin talaga ang Biblia ng mas malalim, sabihan ko po kayo, nakakapangilabo talaga ang katotohan ng ating makita. Bakit? Pakinggan nyo po. Tuloy natin ha. When Constantine left Rome, he gave his seat. Ibinigay niya ang kanyang trono sa Pontiff ng Rome. Walang iba kundi Santo Papa. Kung ituloy po natin mga kapatid ang pagbasa, ibinigay niya ang kanyang trono sa Santo Papa. Ayon po sa Labianca Professor of History, University of Rome, inulit niya sinabi, sa pagkasunod-sunod ng mga Cesar ay dumating ang pagkasunod-sunod ng mga Papa ng Roma. Nang lisanin ni Constantino ang Roma, ibinigay niya ang kanyang upuan sa Papa ng Roma. Ano daw ang binigay ng Emperor ng Roma? Ang Romang pagano kumakatawan sa dragon. Ang dragon na siyang Roma, ano daw ang ginawa niya? Ang kanyang upuan ay ibinigay niya sa Santo Papa o sa Papa ng Roma. Huwag niyo kalimutan niya mga kapatid. Ikalawa, ibinigay niya kanyang upuan. Ikalawa, Stanley History page 40, the Popes, ang Papa sa Roma or ang mga Papa ng Roma filled the place of the vacant emperors of Rome. Bakit the vacant? Kasi umalis si Emperor Constantino, pumunta siya sa Constantinople, at doon mga kapatid ang kanyang kapangyarihan na bakante. Nung nabakante, ito ang nangyari. Inheriting their power, prestige, titles from paganism. Bakit? Kasi itong dragon ay kumakatawan sa paganong Roma. Ano po ang tinanggap ng Pope galing po sa emperador ng Roma na siyang kumakatawan sa dragon? Number one, power. Ang kanya pong tinanggap power, prestige, at saka titles, saan galing? Sa pagano. Mga kapatid, kakilakilabot ang bagay ito. Kung ano ang sinabi ng Biblia, siya din pong nangyari direktamente word for word. Tingnan nyo mga kapatid. Ano po ang tinanggap galing sa dragon at ang kapangyarihan ng dragon ay binigay niya? Number one, ang ibinigay niya, kapangyarihan. Ikalawa, ibinigay niya, luklukan. Ikatlo, binigay niya, kapamalaan. Ang leopardo, uso, leon na nabuo dito sa dragon, ang dragon na kumakatawan sa ika-apat na bansa na Roma, ang Roma mga kapatid ay nagbigay sa kasunod niya ng tatlo, kapangyarihan, luklukan, kapamalaan. Tanong, sino at ano? Sino at saan? Sino at kailan? Ibinigay ng Roma at kanino ibinigay ang kanyang kapangyarihan, luklukan at kapamalaan? Balikan natin ang ating binasa. Sabi po ng Labianca Professor of History, University of Rome, sabi niya, sa pagkasunod-sunod ng mga Cesar ay dumating ang pagkasunod-sunod ng mga Papa ng Roma. Tandaan niyo ha, ang Santo Papa, hindi Santo Papa ng Jerusalem, o Santo Papa ng Judea, o Santo Papa ng
ng Samaria, kundi ang tawag sa kanya, Santo Papa o Papa ng Roma. Bakit Papa ng Roma? Kasi galing siya sa Roma. Siya'y taga-Roma. Kung inyo pong pansinin, mga kapatid, ang sabi, ang pagkasunod-sunod ng mga Papa ng Roma, nang lisanin ni Constantino ang Roma, ibinigay niya ang kanyang upuan sa Papa. Anong ibig sabihin ng upuan? Sa ibang pagkasabi ng Tagalog, ang salitang upuan ay luklukan. Ano yung luklukan? Trono, set, throne. So ang term na ginamit po ni Professor Labianca, upuan sa Papa. Ibinigay niya ang kanyang upuan bilang emperador, kanyang ibinigay, mga kapatid. Sa Revelation naman, ang ibinigay ng dragon, luklukan or upuan in other term. Kasunod, sabi po ng Labianca Professor History, inulit at sinabi, when Constantine left Rome, he gave his seat to the pontiff. Anong ibinigay, mga kapatid? Upuan, luklukan, trono. Sangayon naman kay Stanley, History, page 40, the Pope's field, the place of the vacant emperors of Rome inheriting their one, number one, power, prestige, and titles from paganism. Itong tatlo, mga kapatid, na sinabi ng Biblia, siya namang sinabi ng kasaysayan. Itong mga ito ha, sabi natin hindi mga religious people ito, marahil nagbabasa ng Biblia pero hindi po ganun ka-religious. Hindi nila alam na yung kanilang mga terminologies, mga sinasabi, ay siya namang tamang-tama na siyang sinabi ng Revelation 13 verse 2. Sabi po ng Revelation 13 verse 2, ibinigay ng dragon na kumakatawan si kaapat na bansa. Sa Daniel chapter 2, siyang Roma na bakal. Sa Daniel chapter 7, isang dragon na may ngipig bakal. Itong kanyang trono, ang kanyang pong power, ang kanyang titulo, ibinigay niya, mga kapatid, sa Papa ng Roma. Sabi pa ng Revelation, at ibinigay sa kanya ng dragon ang kanyang, number one, kapangyarihan. Dito po sa story of Stanley, nandiyan sinabi niya, power. Ha? Nandiyan, kapatid, power. Luklukan. Yan po yung seat, mga kapatid. Prestige or luklukan. At ang pangatlo, titles or kapamahalaan. Tulad ng kapamahalaan bilang mayor, congressman, presidente, vice-presidente, titles yan, mga kapatid. Kung inyo pong pansinin, kung ano ang pagkasabi ng Biblia, siya naman ang tugmang pagkasabi ng kasaysayan. Kapatid ko at mga kaibigan, sa monumental history of Christianity, mula sa mga kasiraan ng imperyo ng Roma, may unti-unting bumabangong isang bagong pamunuan ng mga estado na ang kalagitnaan ay ang kapapahan. That's true. May state na siya, at the same time religious leader pa siya. History of the Christian Church, Volume 3, page 271. Si Virgilio ay umakyat sa upuan ng Papa. Kailan po? 538. Ito naman yung pagkagapi kumplito ng Herulay, Vandals, and Ostrogoths sa ilalim sa pag-iingat militar ni General Belisario. Noong 538, si Virgilio umupo bilang pinakaunang deklaradong Santo Papa noong 538. Ayon po sa Daniel 7:25, sinabi po ni Daniel, at kanyang iisiping baguhin ang panahon at ang kautusan. Kaninong panahon? Kautusan ng Diyos at panahon, mga kapatid, Diyos po ang naibigay nito. Sa 10 utos ng Diyos, isa lang po ang kautusan na tumutukoy sa panahon. Ito po yung Sabat. Sinabi ng Panginoon, huwag kang pumatay, huwag kang magnakaw, huwag kang manglunya. It never talks about time elements. When God said, thou shalt not have another God, thou shalt not make unto thee any graven images, thou shalt not take the name of the Lord thy God in it, thou shalt not. Wala pong masabing time doon. Pero ang sasabat kaiba eh. Ito ang sabi ng Panginoon. 6 days shalt thou labor and do all thy work, but the seventh day, tinatakda ang panahon. Seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. Sa 10 utos, ang ika-4 na utos na Sabbath ang tumutukoy kung sinong may lalang sa atin, sino naglalang, ano ang nilalang, anong klaseng manlalalang siya, saan tayo galing, anong ating pinanggalingan, ang ika-4 na utos, ang sinabi ng Diyos, babaguhin ng little horn ito na may kapangyarihan at binago nga. Ayon sa kasaysayan, mga kapatid, nagkaroon ng deklarasyon si Constantino. Ayon po sa Wikipedia, itong ginawa ni Emperor Constantine as secular law na kanyang ginawa
Pero pagdating, mga kapatid, sa Vatican City of Rome o kaya ng Iglesia Katolika, gumawa din sila ng batas at naging religious power naman ito. So, dalawa ito eh. Political power and religious power. Sa political power or state law, itong ginawa ni Emperor Constantine. Ayon sa Wikipedia, it was Emperor Constantine who decreed that Christians should no longer keep the Sabbath and keep only to Sunday. So, anong sinabi niya? Si Emperor Constantino nagsabi na ang mga Kristiyano huwag nang magsisamba ng Sabat. Ibig sabihin, sa panahon ni Constantino, ang mga Kristiyanong pagsamba, Sabado talaga. Kailan pinatigil niya? Ang ayaw sumunod sa kanya, pinagpapatay nila. So anong ginawa? Ipatigil ang Sabado, Linggo na kung mangilin. Sa pilitan, hindi ayon sa Biblia. Kung inyo pong pansinin mga kapatid, ayon din po sa Wikipedia pa rin, when was the day Sunday invented? On March 7, 321, Constantine the First, Rome's first emperor, decreed that Sunday would be observed as the Roman day of rest. Siya lang din po ang nagdeklara na ang Linggo ay araw ng pagsamba. Natupad ang sinabi ng kasulatan. At sinabi po makatid sa atin na mismo ang Vatican City of Rome ay hindi inosinti sa bagay ito. Kaya makita nyo ang Vatican City of Rome, nandun po ang Vatikano, ang sabi sa atin ng Biblia, mga kapatid, natupad ang pangyayaring ito, ito ang nangyari. I-type nyo, mga kapatid, ang bagay pang ito at ito ang lalabas. Sunday was the day set aside in the Mithras of the Romans, called as its official day to assemble together to worship in Sun Deity, Diyos na araw, Linggo ang kanilang pag-asimbol at pagsamba. Constantine worship Christos Helios, ibig sabihin, which means Christ the true Son. So ito palang, Kristong kanyang sinasamba ay Kristong araw. The Roman Catholic Church, pansin niyo kapatid ang term ginamit, the Roman Catholic Church venerates, sumasamba sa Sunday or sa araw ng Linggo as its Sabbath even today and has handed it down to Christianity. Ang Romano Katoliko ay sumasamba sa araw ng Linggo na tinawag nila ngayong Sabat. Tinawag pa talaga nila ang Linggo na Lord's Day. At ito'y handed down, pababa patungo sa maraming sikta at denominasyon, ang pagsambang araw ng Linggo ay kanilang ginawa at isinagawa. Nangyari, mga kapatid, sinabi sa atin ng kasulatan, natupad nga ang kautosan ng Diyos ay binago. Di lang po yun. Ayon sa St. Catherine Catholic Sentinel, May 21, 1995, marahil ang pinakamatapang na bagay, ang pinakamakapanghimagsik na pagbabago na ginawa ng iglesia kailanman ay nangyari noong unang siglo, ang banal na araw, ang Sabat, ay binago. Kita nyo po ang term dito, ay binago mula sa Sabado hanggang Linggo. Kita nyo mga kapatid, ang pagsambang Sabado, ayon sa kasaysayan, religious to ha, St. Catherine Catholic Church yan, Sentinel May 21, 1995. Ang pagbago galing sa Sabado na ilipat hanggang sa araw ng Linggo. Hindi mula sa anumang mga tagubilin na katala sa mga kasulatan kundi mula sa palagay ng iglesia sa sarili nitong kapangyarihan. Kasi meron siyang religious and political power. Ang Sabado inilipat sa Linggo, natupad ang Daniel City talatang 25. Converts Catechism, Peter German, 1977, page 50. Tanong, ayon sa katesismo ito ha, alin ang araw ng Sabat? Sagot, Sabado ang araw ng Sabat. Tanong, bakit natin tinatalima ang Linggo salip na Sabado? Sagot, dahil inilipat ng Iglesia Katolika ang kabanalan ng Sabado sa Linggo. Kapatid, ang kabanalan ng Sabado inilipat sa Linggo. Wala na pong relihiyon sa buong mundo. Hindi Baptist, hindi Pentecostal, USP, Mormon, Iglesia, Aglipay, Muslim, Hindu, Hare Krishna, o kaya mga Buddhist, ang nagpalit ng Sabado tungo sa araw ng Linggo, isa lamang na makapangyarihan na ang membro sa buong mundo sa ngayon, 1,300,000,000 na mga Katolikong pinangungunahan ng Santo Papang tumanggap ng trono, kapangyarihan at titulo buhat sa Roma. Ibinigay ito ni Emperor Constantine at siya lumipat sa Constantinople at ang naiwan Santo Papang may power na dalawa, religious na political pa. Pinalitan ang kabanalan ng araw ng Sabado
tungo sa araw ng Linggong. May kapangyarihan at otoridad. Hindi galing sa Diyos, hindi galing sa Biblia, kundi sa sarili lamang nitong kapangyarihan. Catholic Encyclopedia, Volume 4, page 153. Ang Iglesia pagkatapos palitan ang araw ng pamahinga mula sa Sabat ng mga Hudyo o ikapitong araw ng Sanlinggo ay sa unang araw ay ginawa ang ikatlong utos na tumukoy sa Linggo. Kita niyo kapatid, naalala niyo, ipinakita ko sa inyong Ten Commandments, dapat ang nakalagay doon, ipangilin mong araw ng Sabat upang ipangilin. Pero ang nakalagay sa kanilang batong Ten Commandments na sinabi ko sa inyo, makita niyo sa mga simbahan nila, nakalagay na po doon na mangilin ka tuwing Linggo at mga pistang pangilin. Tinanong ko yan mismo kay Kabornok. Anong versikulo yan mabasa? Saan mabasa yan sa Biblia na mangilin tuwing Linggo? Anong versikulo yan mabasa? Wala po yan hanggang ngayon mga kapatid. Ang sinabi ng Daniel 7:25 kung babaguhin, natupad kapatid. Sinabi po ang isang malaking hamon ni Cardinal James Gibbons, isang paring katoliko, The Faith of Our Fathers, page 89. Maaring mong basahin ang Biblia mula Genesis hanggang Apokalipsis at hindi ka makakasumpong ng isang linya na bibigay ng karapatang pagpapabanal ng araw ng Linggo. Ipinatutupad ng mga kasulatan. Ano daw ipinatupad ng mga kasulatan? Ang reliyosong pagtalima ng Sabado. Sabado ang sinabi kapatid, hindi Linggo. Sa page 5 ng Pasyon inyong mabasa, ito'y pasunod sa atin ng Diyos na mawain na kanyang itinagumiling sundin. Ang Sabado'y ipangilin. Sabi mismo ng Kardinal, ang reliyosong pagtalima dapat Sabado, magkapareho. Pero bakit Linggo kapatid ang pangilin ng Iglesia Katolika at mga Protestanteng lumabas galing sa kanya? Ito'y sapagkat bago 1,000 taon munang lumipas, bago sumibol ang kaisa-isang unang Protestante, 1,000 years nang mahigit ang lumipas, ang Linggo po ang ipinalit na. Sa araw ng Sabadong, hinulaan ni Daniel ang maliit na sungay na ito na kumakatawan sa Santo Papa, mga kapatid, ang siyang nagbago. I'm so sorry po sa aking mga kapatid na mga Katoliko Romano. Ako po ay Katoliko Romano man din noong una. Kung hindi pa ako naging Seventh-day Adventist, marahil matagal na pa akong naging paring Romano Katoliko. Alam ko po marami diyang mga seryoso na mga Romano Katolikong nagmamahal sa Diyos. Nagbibigay lang ng pera, panahon, nagsakripisyo, ang iba nga nagpapapako pa sa cross, nagpapapalo pa. Kung ano-ano ang kanilang mga panata sa buhay, ito sapagkat ginawa nila para sa pangalan ng Panginoon. Pero kapatid, nandito ang napakalinaw na katotohanan na kahit kailan, hindi po pwedeng pasubalian ng tao. Galing sa Biblia, galing po sa kasaysayan, pareho at isa lamang ang tinutukoy. Kapatid, ang sinabi sa atin ng kasulatan, totoo at nangyari at magaganap pa, magpapatuloy. Bukas po ng gabi, ang ating pong pag-usapan, Amazing Wonders of Ancient Bible Prophecies, our topic, The Ram and the Goat of Chapter 8 ng Daniel. Ito mga kapatid, ang Daniel 2 tapos na, Daniel 7 tapos na po ngayon, Daniel 8 na naman tayo. Anong ibig sabihin mga kapatid nitong ram at saka he-goat? Isang lalaking tupa na may dalawang sungay at isa pong kambing na lalaki na kung saan may isang sungay sa gitna, umabot hanggang langit pero naputol at napalitan ng apat na maliliit na sungay. Ano po ang ibig sabihin nito? Yan na naman ang ating pong pag-aralan bukas ng gabi. Pero atin muna pong i-review konti ang sinabi sa atin ng kasulatan na ito pong tinatawag nating araw ng Linggo ay hindi po galing sa Diyos. Ako lang po'y nagtataka sa maraming pastor, sa maraming evangelist, kahit sa mga pare at iba pa, na kung saan kanilang ipinaglalaban ng araw ng Linggo ay Lord's Day daw Sunday. Wala yan sa Bible. Ito raw yung araw ng pagkabuhay ni Kristo, kaya pinalitan ang Sabado patong Linggo. Wala yan sa Bible. Ni walang apostolis na nangaral niya, ni walang paintulot galing sa Biblia. Merong maliwanag na ang kautusan ay Sabado galing sa Diyos. Ito ang niyurakan, ito yung inapakan, ito yung inaglay, ito yung hindi pinakikinggan. Samantala siyang utos at sinabi ng kasulatan. Kapatid, ako po ay isang hamak lamang na mag-aaral ng Biblia.
Pero akin pong isinisiguro sa inyo na kung atin lang pong pakinggan ang salita ng Diyos, tiyak ang ating tatahakin ay totoo at tama. Hindi tayo mapapahamak at hindi tayo kahit kailanman mabubulagan ng katotohanan. Sapagkat when we accept the truth will set us free. Ito ang magbibigay sa atin ng laya, magbibigay sa atin ng kalayaan, at kahit kailan mga kapatid, hindi ka maililigaw sapagkat ang katotohanan ay siyang ating Panginoong Hesus na nagbibigay sa atin ng buhay at kalakasan. We are saved by grace through the faith of our Lord Jesus Christ, and we are saved through His love. Because of that, we praise the Lord. Pero kapatid, ang mga katotohanan na gusto ng Diyos na gawin mo at gawin ko, na gawin natin, that's not because we would like to pay the goodness and the salvations of the Lord. But this is what we would like to say. Sapagkat mahal niya tayo, sumusunod tayo sa Kanya, sapagkat mahal din po natin siya. Bukas po ng gabi, mga kapatid, huwag niyo pong kalimutan ang atin pong pag-uusapan, ang chapter 8 ng Daniel. At ito, ang atin pong Jesus is coming again media ministry. Let us pray. Salamat po, Panginoon, sa inyong mga dakilang salita. Salamat po sa inyong mayamang pag-ibig. Salamat sa mga katotohanan at katunayan ng inyong totoong pag-ibig. Purihin kayo, Diyos. Salamat po, dakilang Diyos. Pagpalain po ang bawat isa na nag-aaral ng inyong mga salita. Sa pangalan ng Panginoon naming si Jesus. Amen. Mga kapatid, sa muli po kayo aking inanyayahan. Malinaw po ba ang ating pag-aaral ngayon? Pasensya na po kayo, medyo mabilis siguro ng konti, o kaya mga kapatid, kayo po ay medyo nalilito pa sapagkat marahil bago ito nyo narinig. Ngunit kung kayo po mga kapatid ay na-bless ng salita ng Panginoon, mag-message po kayo sa akin, inyo pong i-message sa akin, purihin ang Panginoon sa kanyang salita, siya po'y aking pinupuri sa linaw at napakalinaw niyang salita sa kasulatan. Ito mga kapatid, ang ating topic ngayong gabi, Daniel 7, the four beast of Daniel chapter 7. Ako po ang inyong kapatid kay Kristo, Evangelist Cesar Desdison Jr. ay nagsasabing ang Diyos na walang langit ang magpala sa inyo, sa akin, sa ating lahat. Hanggang sa muli po, bukas ng tanghali dyan sa Pilipinas, alas 12, alas 9 naman po ng gabi dito, tayo naway pagpalay ng Diyos. Marami pong salamat. Inyong napakinggan ang Jesus is Coming Again program. Jesus is Coming Again program. At muli pa po ninyong mapapakinggan, Evangelist Cesar Desdison Jr. Jesus is Coming Again program. Jesus is Coming Again program. Jesus is Coming Again program. Isang programa na naglalayong dalhin ang pag-asa, biyaya, pag-ibig at kaligtasan ng loob ng dakilang Diyos sa bawat isang sa Kanya ay sumasampalataya. Jesus is Coming Again program. Jesus ay darating at di magluluwat siya'y darating. Kaibigan, humanda kang siya ay salubungin. Inyong makakasama at mapapakinggan, Evangelist Cesar Desdison Jr. sa ating Jesus is Coming Again program.